Guys, umpisa na po ng digmaan. Ayan guys, sila po yung aming unang bisita dito sa aming mansion for today's video. Si Padisim yun na madalang pong makapunta dito sa aming bahay. At natutuwa po tayo dahil natutuwa tayo dahil for today's video, na-miss na po talaga sila dito sa amin. Thank you sa pagpunta. Opo. Pagkatapos nyo maghugas kayo ha. Ayan guys, for today's video, happy fiesta na po dito sa amin. Yes yo. Kaya naman po, for today's video, kami po ngayon ay for today's video magsisimba. Opo. Dahil marami na po kaming mga kasalanan at magbabawas na po kami. Ayan, yung aking pinsan hindi po siya magsisimba dahil ang sabi niya, yung kanyang kasalanan ay kaya pa naman daw mapakiusapan. Ipapanalangin niya na lang sa gabi. So, ayun. O, Ibe, mag-hi ka dyan. Ibe. Ang galing ho, ang mga bibi ang bumida sa aking vlog. Welcome back mga katakgas. Mga katakgas talaga dahil for today's video ang ating vlog ay tungkol sa pananakgas. Opo, tungkol po sa naganap na fiesta celebration dito sa aming barangay, dito sa barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar. Ngayon lang po ako nakapag-upload dahil paus po tayo at hindi po tayo makapag-voice over. And for today's video, ayan, magsisimba po tayo dito po sa naganap na misa, dito po sa aming fiesta celebration. At ito po yung aming plaza at ito po yung aming simbahan. Magsimba tayo guys para naman bawasan yung ating mga kasalanan. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng ating mga followers at sa lahat po naman nagme-message kung bakit wala pa yung ating part 2 sa ating fiesta celebration dito sa aming barangay. Nakakapag-upload pa lamang po ako dahil nagkasakit po tayo at hindi po tayo nakapag-voice over dahil paus po tayo at galing po tayo sa pagkakasakit, kaya ngayon pa lamang po tayo nakapag-upload. At marahil epekto din po ito ng sobrang daming mga manarakgas. Sinisi yung manarakgas. Ayan guys, ang sabi ko dito, huwag niyong damihan yung handa dahil pakaubusin nila. At syempre mga guys, tinadihan din natin yung ating handa. At dito ko lang namalayan, dito ko lang nalaman na masarap pala yung handang inutang. At syempre mga guys, dinasalan din natin para hindi ka agad maubos kahit sa kagatos na ang bumahog. Ayan guys, I am inviting all of you to please come and let's eat our house. What? Ayan guys. Umpisa na po ng digmaan. At ayan mga guys, ito po yung unang bugso ng hanging habagat. Ayan, pagkatapos po ng misa, pakain kaagad kami guys. At syempre hindi po tayo nakapag-video kaagad dahil nag-live po tayo kanina. At yung mga naunang pumasok dito sa bahay ay nagsilabasan na po. Sumuko na po sila sa batas. Ayan, mega love shoutout sa aking mga padidyaan. Ayan, kay Padi Cristihero at sa kanyang mga kasamahan. Ayan si Manoy, mega love shoutout. At yung mga bisita namin dito for today's video. Ayan, ako yan for today's video. Opo. At syempre mayroon pa dito sa loob ng aming mansion. Opo. At syempre mayroon din dito sa bahay kubo kahit munti. Ayan, ito po sila dito yung aming mga bisita for today's video mga guys. At mayroon din ditong special table. At dito din sa aming condo unit. Ayan, ito po yung extension ng aming mansion. Mayroon din mga bisita doon tayo mga guys. Ayan sila dito. Ayan, at mayroon pa sa loob mga guys. At syempre mga guys, ayan, dito sa loob nangangarahibot lamang po sila. Opo. Ayan, iba't iba yung kanilang mga gagawin for today's video. Yung aming lechon, kawawa naman po siya. Butot na lang po siya. butot. Ayan, si Mana napaiyak na lang sa dami ng aming bisita for today's video.
Ayan, nagpapasalamat po tayo sa lahat po ng ating mga naging panauhin sa naganap pong fiesta celebration dito sa aming barangay. Simula po ng 16, 17 at 18. At syempre nandito po yung aking ugangan suroserbihi sa adlaw at gabi. Ayan ho, si Nanay Milda, shoutout po. At sa lahat po ng aming mga naging bisita, migi live shoutout po sa inyo. Nandito din po yung sound system namin, yung aming soundman. Ayan, sa Barangay Vigo, ang Pasaway Band, migi live shoutout. At sa lahat po ng mga nakisaya, sa lahat po ng mga tumulong. At syempre sa inyong lahat po na nagpunta dito sa aming bahay, migi live shoutout po sa inyo, sa aking mga followers. Sana sa susunod na taon, tayo po lalong pagpalain ng pong may kapal para makasama ko po uli kayo lahat dito sa aming mansyon. Opo guys. Thank you so much and migi live shoutout po sa inyong lahat. Yes, you.